kasi mga kapatid, 12 days to go bago ang Sinulog Festival 2025. So marami ng paghahanda na nangyayari dyan po sa Cebu. So magpa-update po tayo kay Dale Israel. Dale. May hapon ninyo diha, Dale. Senior Chiki, Mase at Jovi, 3,000 uniform personnel ang dineploy para sa 2 linggo na pagdiriwang ng Fiesta Senior at ng Sinulog Grand Parade dito sa Cebu. Actually, abot sa 4,000 personnel kung isama natin yung DFP, AFP, Coast Guard at iba pang auxiliary forces. Nagpit ang seguridad sa festival ngayong taon dahil inaasahan nilang mas maraming tao na dadalo sa Sinulog dahil nasa sentro ito ng lungsod gagawin at hindi sa SRP. Ngayong umaga, may ginawang walkthrough ang mga opisyal at may nakita nila ang mga kinakailangan pang gawin para sa parada. Dinaanan nila ang ruta ng parade sa Basilica at sa pier kung saan gagawin ang fluvial procession sa bisperas ng Fiesta Senior. Inutos din ng Cebu City LGU na bukas para sa publiko ang comfort rooms sa mga establishments, lalo na yung mga dadaanan ng ruta ng procession at ng Grand Parade. Paalala naman ng may liquor ban 300 meters mula sa ruta at bawal ang glass bottles para sa mga tindahan ng alak. Walang street party sa araw ng Sinulog maliban kung nasa loob ng private property at ito ay dapat mangyari 10 p.m. o pagkatapos ng Sinulog Grand Parade. Tiniyak din ng pulis na walang magiging signal jamming dahil kailangan ang mobile signal sa mga emergency. Binisita natin ang Basilica del Santo Niño. Actually, nandito tayo ngayon sa labas ng Basilica at nakita natin na hindi ganoon kadami ang mga tao ngayon. Kaya mas mabuting pumunta sa Basilica ngayon o bukas para yung mga nais na humalik sa imahe dahil hindi pa mahaba ang pila. At para sa mga gustong magsindi na kanila, hindi pa rin ganun karami ang mga tao, reminder lang na ilipat na ang lugar sa mas malaking site sa basketball court ito ng Colegio del Santo Niño na nasa loob pa rin ng Basilica. Paalala din ng Agustinian Friars sa publiko na may strict dress code. Basically, bawal ang naka-shorts at hindi pwede pumasok ang mga may revealing na mga damit. Bawal yung tsinelas, bawal ang naka-spaghetti, sleeveless, pati mga ripped jeans, sandos, mga caps at sombrero at low-waist pants ay bawal din. Yan muna ang ating balitang dako. Ikan din sa Basilica Minore del Santo Niño. Balik sa inyo, Salamat, Chiki, Jovi at Pase. Thank you. Senior. Thank you. Thanks, Dale. Sila o sanay sasabihin yung minor basilica. Oo. Parang dapat nga. yata masanay tayo sa Iba Quiapo practice Church. natin, medyo mahaba kasi. Mas madali Lagi kasi tayong tandaan yung Quiapo Church Church. kasi.